How to pay your bills using the GoTyme mobile app. By the way, if you're first time here and you want more tutorial videos like this, please click the subscribe button. Ito yung phone ko kung saan nakapag-install na ako ng GoTyme na app, and then mag-login lang ako. Pwedeng gamitin yung passcode or yung fingerprint. Pwede nyong i-check yung balance nyo dito at i-access yung iba't ibang feature katulad ng phone transfer, pag-scan ng QR pag may babayaran sa mga establishment katulad ng supermarket na may QRPH na logo. Next time, ang gagawin ko is bills payment. Para ma-access yung ganong feature, i-tap itong menu or minsan yung go na option. Katulad nito, go yung makikita, nagpapalit siya, go or menu. Now, tap natin to and merong pay bills. Tap ko yan. From here, pwede na tayo magbayad ng iba't ibang bills. And dito, yung sa government, sa mga bills sa kuryente, sa internet, sa tubig. Para ma-access yan lahat, pwedeng i-check itong categories at hanapin yung kailangan yung bayaran. Halimbawa, telecoms, andito na agad yung PLDT. Pero pwede rin yung iba katulad ng Smart, Globe, Clientel. Also, kung internet naman yan, pwede itong internet TV kung saan makikita dito yung Converge, Signal, at marami pang iba. Sa iba pang option like sa electricity, ito yung pagpipilian. Pwede pa ito madagdagan sa future. So, i-check nyo na lang kung andito ba yung electric company na kailangan yung bayaran. Basically, ganun yung pagbayad ng bills. Pipiliin nyo lang yung biller. And then, katulad sa akin, try natin yung PLDT. Magbayad ako ng 1,000 pesos. Magpapakita rito kung magkano yung charge for that transaction. So, 7 pesos to. Tap ko yung next. Ilalagay na rito yung account number. Yung account number, ito yung nare-receive nyo sa monthly bill ninyo. Merong account number at meron din telephone number. Ilagay lang dito yung account number na para doon. Tap ko yung next. I-review kung tama lahat ng info. Magkakaroon din tayo ng Go Reward Points na piso. And your payment will be posted within 24 hours. So, pwedeng within the day or pwedeng abutin ng kinabukasan. Tap ko tong Pay Now. But reminder lang na dapat i-double check nyo yung account number na binabayaran nyo. Para nga naman hindi magkaroon ng problema na ibang account pala or ibang PLDT bill pala yung nabayaran gamit yung GoTyme. Tap ko tong Pay Now at i-approve gamit ang fingerprint or passcode dito sa GoTyme. Ito na, we got your payment and your payment is being processed. May notification din. Again, it will be posted within 24 hours. Pwede nyong itago itong screenshot or yung proof of payment para nga naman kapag nagkaroon ng kahit na anong issue, pwede nyong i-report. Pero overall naman sa naging experience ko in the past, hindi pa naman ako nagkaroon ng issue sa bills payment online. Again, pwede mag-reflect within the day or pwedeng abutin ng 24 hours. Sa ibang cases, pwedeng up to 1 to 5 days. But again, dito within 24 hours, pag GoTyme at PLDT ang papayaran ninyo. Pwede nyo itong i-share para nga naman kung gusto nyo ipakita sa ibang tao yung proof of payment ninyo, pwede din. At kapag chinek nyo nga pala yung transaction history ninyo, meron ditong recent transaction at yung status niya is processing. Later on, magiging confirmed na yan at pwede nyo i-check sa PLDT online account ninyo kung nag-reflect na nga yung payment. And overall, nadalian naman tayo sa pagbayad online. Hindi naman tayo nagkaroon ng kahit na anong issue so far. And just in case magkaroon man, ilalagay namin yan sa comment section sa baba. Pero kung wala kayong nakikita comment ang gano'n, it means na naging successful nga yung pagbayad natin online. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!